Hi everyone! Welcome to Ruth Channel for Jesus. Bago ako magsimula, recap muna tayo. Sa first vlog ko, sinabi ko sa'yo ang ibig sabihin ng true success. Sa second vlog ko naman, hinati ko naman ito sa 8 bahagi or pinamagatan ko itong 8 aspect of true success. Sa third vlog naman, sinabi ko sa'yo ang mga ways in how to achieve the 8 aspect of true success. Sa pang-apat ko naman na vlog, sinabi ko naman sa'yo ang mga steps in how you will overcome a failure. Sa ikalima ko naman na vlog, sinabi ko sa'yo ang topic about sa setting your own perspective. At sa ika-6 ko na vlog, sinabi ko naman sa'yo ang mga steps in how to be constantly motivated. Sana napanood mo yon, because today we will talk about believe in yourself or believing in yourself. Sa vlog 6, hinati ko ang true success sa 4 na bahagi at tinawag ko itong primary desire or hinati ko yung goals mo sa 4 na bahagi. Kung na-remember mo pa sa vlog 2, hinati ko ang true success sa 8 bahagi. Tapos pinasulat ko sa'yo yung mga goals mo sa 8 aspect of true success. Tapos pinasummarize ko ito sa personal mission statement mo. Hope na ginawa mo yon kasi hinati ko yon sa 4 na bahagi, which is power, honor, wisdom, and wealth. Sana napanood mo yung vlog 6. Kasi para ma-accomplish mo ang mga bagay na yon, kailangan mong maniwala sa sarili mo. Mahirap mangarap nang wala kang tiwala sa sarili mo, 'di ba? Paano mo malalaman na kaya mo palang gawin ang isang bagay kung di mo susubukan? At paano mo malalaman na kaya mo itong gawin kung wala kang tiwala sa sarili mong kakayahan? As I said earlier, you have a potential. You just have to discover it. But first, you have to believe in yourself. Kaya mo yan. I want to share to you the steps in how to believe in yourself. Hope na makatulong. Follow this and you will never regret it. Number 1. Believe in your capabilities of being successful. Huwag mong isipin na di mo kayang gawin. Kaya mo, kailangan mo lang maniwala. Huwag mong hayaan na ang mga bagay na di mo kayang gawin ang makaapekto sa mga kaya mo. Di mo man kayang gawin lahat in your own way. Pero it does not mean na wala ka nang magagawa. Bakit di ka na lang mag-focus sa kaya mong gawin, diba? Maniwala ka lang. Those who succeeded in their life are those who believe that they can. Number 2. Seize every opportunity. Opportunity comes only once. Kaya, huwag mo itong sayangin. Subukan mo muna at kung nabigo ka, why not to try again, diba? Kung di ka nagtagumpay sa aspeto na yan, marami pang opportunity dyan. Subukan mo lahat para ma-discover mo na may potential ka pala dyan. Kung di kaya, needs pa na improvement sa parte na yan. Huwag ka lang matakot, just lang. Number 3. Think big. The size of a goal is determined not just in the size of your brain, but also in the size of your faith. Ayon nga kay David King. Kapag di ka naniwala na makakaya mo ang isang bagay, di mo talaga ito magagawa. Think big. Halimbawa, gusto mong makapasa. Why not to think na maging honor student, diba? Para hindi ka man makapasa, at least para kung di ka man nakuha sa pagiging honor student, at least nakapasa ka, diba? Di masamang mangarap ng mataas. Basta, sa bawat goals mo, isama mo ang Diyos. Tandaan, in Proverbs 19:21, many plans in a person's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Gumagawa tayo ng mga plano, pero ang Diyos ang nagpapatupad nito. Kaya, trust God. Kasi, kahit gaano pa kaganda ang plano mo, mas maganda pa dyan ang plano ng Diyos sa buhay mo. And He said in His Word na yon ang matutupad. How nice, diba? Kaya, trust lang kay God. And think big. Remember, ayon nga sa isang sikat na networking na speaker, sabi niya, you are a product of your own thought. So, kung ano ka ngayon, resulta yan ng iniisip mo noon. Don't waste the opportunity and make a wise decision while you still can. Number 4. Discipline your thoughts. Thoughts are the basis of all action. You can control your action if you control your thoughts.
I know, di ito madali. But first, you have to reformat your thinking. Don't allow the disbelief enter your mind. Don't allow the worries stop you in reaching your goals. You have to trust in your own capabilities na kaya mo. Every child of God has a perfect place in His plans. Tandaan mo yan. Tiwala lang. Dahil with God, all things are possible. And you can do all things through Christ who strengthens you. Ayon sa Philippians 4:13. Number 2. Discipline yourself. Naranasan mo na bang disiplinahin ka ng parents mo? Masakit, no? Natural. Kasi walang discipline na masarap. Lahat masakit. Masakit man. Pero lahat tayo ay kailangan ng disiplina. Kasi kung wala kang disiplina, alam mo na kung ano ka. Alam mo ba na ang disiplina ay necessary para makamit mo ang true success? Kasi discipline means following rules. Yun ang dahilan kung bakit tinawag ni Jesus ang mga followers niya ng disciples. Ang disiplinadong tao ay di nagpapadala sa emosyon nito. Kung hindi, pinafocus niya ang sarili niya sa mga gusto niyang maabot sa kanyang buhay. Kaya, if you want to be successful, you have to discipline yourself. Huwag kang gumawa ng hindi dapat. Huwag kang gumasto ng di naman kailangan. Matuto kang maghintay. Mayroon lamang akong nais na ibahagi na Bible verse tungkol sa discipline. Hope that as you're watching this video, you will learn the importance of discipline. And later on, I will tell you the ways in how to discipline yourself. Just hang on. Huwag po kayong aalis. Hebrews 12 verses 5 to 11. My son, do not make light of the Lord's discipline, and do not lose heart when He rebukes you. Because the Lord disciplines the one He loves, and He chastens everyone He accepts as His son. Endure hardship as discipline. God is treating you as His children. For what children are not disciplined by their father? If you are not disciplined, and everyone undergoes discipline, then you are not legitimate, not true sons and daughters at all. Moreover, we have all had human father who disciplined us, and we respected them. How much more should we submit to the Father of Spirit and live? They disciplined us for a little while, as they thought best. But God disciplined us for our own good, in order that we may share to His holiness. No discipline seems pleasant at the time, but painful. Later on, however, it produces a harvest of righteousness and peace for those who have been trained by it. Wow, amen! Malinaw na malinaw, diba? Importante talaga ng disiplina. Yes, masakit, but it's for our own good. Kaya tayo dinidisiplina para malaman natin na mali tayo. Kaya huwag kang magtampo kapag dinidisiplina ka ng Diyos. Kasi ibig sabihin nito ay mahal na mahal ka niya at ayaw niya na manatili ka sa kasalanan. Sa tuwing kinokorek tayo, alam ko na di maiwasan na masasaktan tayo. Pero, imbis na magalit tayo, dapat magpasalamat pa tayo sa taong iyon. Dahil ibig sabihin, concern sila sa atin. Pwede ko bang ibahagi sa inyo ngayon ang true story ko at ng family ko? Sana po, pagsagaan niyo pong panoorin. Promise, ma-inspire po kayo dito. God bless you! Pamagatan natin itong God will discipline us through trials. Lahat ng pagsubok, may dahilan. Hinayaan ito ng Diyos para turuan tayo. Isa sa pagsubok na masabi kong meron akong natutunan ay yung inatake sa puso ang papa ko. Around 3 a.m. in the morning, nagising kami ng kapatid ko kasi sumisigaw yung mama ko. Sabi niya, "Mga anak, ang papa niyo patay na, di na humihinga." Sa gulat namin, bumangon kami ng kapatid ko at pinuntahan namin si papa. Hinawakan ko yung kamay niya at nagdasal ako sa Diyos. Sabi ko, "God, please, huwag mo to hayaan. Please, God." Sabay iyak. Naniniwala ako, God, na di mo to hayaan.
Naniwala ako, God, na mahal mo kami. Na mabuhay pa si Papa at makasama ko po siya ng matagal. Tapos, bigla na lang bumalik yung hininga ni Papa. Pilit niyang hinahabol yung hinga niya. Umuho siya ng malakas. Tapos nun, di ako nag-stop. Nag-pray ako. Ganon din si Mama at kapatid ko. Umiyak kami hanggang sa sabihin ni Papa na okay na siya. Sabi niya, okay na ako. Gusto ko lang matulog. Sige na. Nakampante kami. Sabi ko, thank you God. At kumanta ako ng papuri sa kanya. Dumating yung mga kapitbahay namin at nang makita nila na okay na si Papa, mauwi na sana sila. Nang biglang atakihin siya ulit. Tapos nagtaka ako, ano na naman? Akala ko ba okay na? Pero hindi. Inatake ulit siya at mas lumala pa. Nagpray ulit ako. Di kami tumigil hanggang sa dumating yung kapitbahay namin. Pinasahan niya si Papa at nagpray din siya. Sabay-sabay kaming nanghingi na rin ako ng tulong kina pastora at pastor at nagdasal daw sila. Hanggang sa umokay na naman si Papa. Akala namin tapos na. Pero inatake na naman siya. Dahil doon dinala na namin siya sa ospital. Di na ako sumama. Pero di ako nag-stop. Nag-pray ako at kumanta ako ng papuri para sa Diyos. Pinanghawakan ko yung verse sa Matthew 21:22. If you believe, you will receive whatever you ask in prayer. Around 7 a.m., umuwi si Rose at Kuya, pati si Auntie Brenda. Nakasurvive daw si Papa. 8 times pala siyang inatake. Pero praise Jesus, dahil di niya talaga ito hinayaan. Our God is an awesome God. Basta, may faith ka lang. Walang imposible. Milagro na nabuhay pa si Papa. Dahil 4 times siyang ni-revive. Tapos naging 0 na talaga. As in, patay na daw siya, sabi ng doktor. Pero bumalik ulit ang hininga niya. Hallelujah, I love you Jesus. There is power in believing. Nothing is impossible. Kahit nangyari ito sa amin, nagpapasalamat pa rin ako kay Jesus. Kasi marami akong natutunan. Natuto ako na dapat ay pahalagahan ko lahat ng tao sa paligid ko. Dati kasi wala akong pakialam. Pinabaliwala ko lang ang presence niya. Pero ngayon, I should treasure the days at kasama ko siya. Natutunan ko din na maging handa palagi. Kasi, di natin alam kung hanggang saan na ang buhay natin. Maaaring malakas tayo ngayon. Tapos bukas, wala na pala tayo. Or baka, patay na tayo. Kaya, be ready palagi. Lalo na sa panahon ngayon, di ba? Marami ng senyales na malapit nang dumating si Jesus. Kaya, be ready lagi. At kay Papa naman, sabi niya sa amin, marami rin siyang natutunan sa nangyari sa kanya. Natutunan niya na dapat ay laging maglaan ng panahon sa Diyos. Dahil kung lagi kang didepende sa sarili mong lakas, darating ang araw na yung lakas mo na yan, ibawiin ng Diyos. At binawi nga niya. Puro lang kasi siya trabaho dati, kahit Sunday di siya nagsisimba. Pero ngayon, nagsisimba na siya. At sabi niya ay, mag-serve na daw siya kay God. Magbago na daw siya, hindi na iinom at hindi na maninigarilyo. Hindi na niya sisirain pang katawan niya, sapagkat ito ay banal at templo ito ng Diyos. Sa lahat po ng mga viewers ko, sana po magsilbing aral ito. Huwag natin hayaan na disiplinahin pa tayo ng Diyos. Dahil handa talaga siyang gawin yun, sabi sa Hebrews. Pero, di niya ito ginagawa dahil di niya tayo mahal. Ang totoo, mahal na mahal niya tayo. Kaya sumunod tayo sa Kanya bago pa mahuli ang lahat. Huwag ka malungkot kung didisiplina ka ng Diyos. Gusto lang niya na mag-mature ka. Kaya, let's stay strong, okay? Binahagi ko ang buong storya ng buhay ko sa isa kong book sa Love from God. Nasa Wattpad, pero hopefully sana ma-publish ko yan someday. Thank you for watching. God bless you. Next topic pala natin, sabihin ko sa inyo ang mga steps in how to discipline yourself. God bless you.